Yan yung itsura niya sa loob. Ang cute niya. Nakalagay dyan, Lips Kit by FOCALLURE. Hi guys! Welcome back again dito sa channel ko. So ngayon gagawa natin ng review at swatches yung lipstick na binili ko sa Shopee. Product siya ng FOCALLURE. Meron akong unboxing nun. Kung gusto niyo mapanood yung unboxing ko ng FOCALLURE o yung mini haul ko ng product na binili ko sa Shopee, lalagay ko yung link sa baba sa may description box o kaya lalagay ko na lang dito or dito sa may card. Click nyo lang yan para mapanood nyo. So, nahihirapan ako pag wala akong headband. Kasi yung headband ko, hindi ko nakuha. So, simulan na natin. Ito yung packaging ng FOCALLURE. Nasira siya kasi nung nag-unboxing ako na napuwerso ko yung pagbubuka. So, nakalagay dyan, lips. Tapos, dito nakalagay yung pangalan. FOCALLURE. Hindi ko alam kung FOCALLURE or FOCALLURE. So, bahala na kayo. Basta yan. Basahin nyo na lang. And then, yung kit na kinuha ko, kasi tatluhan to, kit number 3, ayan yung mga shade na kinuha ko. Yung presyo nito nga pala, ilalagay ko na lang dito. So, sa likod, ayan, nakalagay lang dyan ay Lips Crayon Kit, FA22 by FOCALLURE. Ayan. Expiration date niya sa 2021-10-14. So, ibig sabihin, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October. October 14, 2021. So, hindi nyo makikita kasi black. Ayan. Tapos yung laman, buksan na natin. Tatlo nga yung laman nito. So, sana nga pigmented siya at maganda siya. Yan yung itsura niya sa loob. Ang cute niya. Nakalagay dyan, Lips Kit by FOCALLURE. Tapos, buksan nyo lang siyang ganyan. And then, ito na yung tatlong lipstick. Kunin lang natin yung tatlong lipstick. Tapos, nakalagay dyan, ayan, yung pangalan. FOCALLURE. Ayan. Tapos, yung shade niya, 16, 17, 18. So, ayan, 16. Tapos, 17. And 18. So, ayan, nag-headband ako. Kasi hindi talaga ako sanay nang nagre-review ako ng mga product na may mahagis-hagis sa akin. So, gusto ko malinis. Pakita ko sa inyo yung mga swatches. Tapos, try ko siya sa labi ko. So, unahin na natin itong 16. Siyempre, ito yung pinakamababang number. So, ito siya. Oh. Ayan yung kulay niya. Yung amoy niya. Wala naman siyang kakaiba o mabagsik na amoy. Wala. Normal lang na mga lipstick. Ito yung swatches niya. So, ayan. Kapalan natin para makita nyo. So, ayan. Mukha naman siyang pigmented. So, tingnan na lang natin mamaya. So, meron pa akong lipstick. Balm lang naman yan. So, buburahin ko na lang ng wipes. Bulan na natin. In fairness, madali siyang i-glide. Ito yung number 16, pag nasa labi na. So, ayan. Tingnan natin kung ano siya, kung nagtatransfer siya or kiss proof. Okay, ayan. Nagtransfer siya, so ibig sabihin, hindi siya kiss proof. Pero maganda siya, madali siyang i-apply sa labi, tapos wala rin naman siyang amoy. Meron kasing lipstick na yung may amoy siya, 'di ba? Ito wala. Tsaka nung inaano ko siya, nilalagay ko siya, maganda siya sa labi. Hindi siya nadikit. Tapos matte finish siya. So ayan, nakikita niyo naman. Sunod, ito yung number 17. Para magkakulay lang siya ng 16. Magkalapit lang siya.
So, ayan, kapag nasa labi na siya, ayan siya. Sunod na natin yung number 18. Para magkakulay lang yung 16 at 17, no? Ayan, no? Ay, hindi ko pala siya na-swatch. Pakita ko sa inyo para makita nyo rin. Ito yung 16. Ito yung 17. Ayan. So, ayan. Ito yung 16. Ito yung 17. So, para magkalapit lang siya ng kulay. Tapos, sunod na natin yung 18 bago ko ilagay sa labi ko. Ito. Medyo, ano to, light yung kulay niya. Nude. Ayan. So, kapalan natin para makita nyo. So, ayan. Yan yung 18. Ayan. So, lagay natin sa labi ko. Ito yung number 18. Hindi bagay sa akin yung kulay. So, nakita nyo naman, sobrang light niya. Hindi bagay sa akin, no, sa mga morena. Kung morena ka, kaya lang, depende naman sa mga labi yun eh. Pero sa akin, hindi bumagay sa akin yung number 18. So, brave yung kulay niya. So, ayan. Napansin ko rin dito sa number 18, para siyang nagbubuo. Ayun o. Kanina yung dalawa, yung 16 siya yung 17, hindi siya nagbubuo. Pero ito, parang nagbubuo siya. Kung mahilig kayo sa mga light, ito kasi pwede siyang pang everyday use kasi nga sobrang light, parang wala lang sa labi mo. Ang putla nga lang tingnan, so kailangan mag-blush on ka ng marami para naman may konting buhay yung pestlock natin. So, ayan yung tatlong swatches ng FOCALLURE lipstick, yung set 3 nila. So, bumalik ako doon sa number 17. Yun yung ginamit ko kasi nga yung number 18, hindi ko siya nagustuhan. Kasi nga hindi bagay sa akin yung kulay ng sobrang light. Kasi nga morena ako, mas gusto ko yung mga medyo dark. Kasi nga pag nag-light ako parang baliwala lang, parang ang pangit-pangit tingnan sa mukha ko. So, again, ito yung tatlong FOCALLURE na lipstick. Hindi ko pala napakita sa inyo kung paano pala siya pwedeng pahabain o gano'ng karami yung laman. So, ayan siya. Dito pala sa ilalim niya, ito, naiikot to. So, ayan, ganyan karami yung laman niya. Pwede na rin, di ba? Marami siya. Tapos, twist nyo lang dito sa baba para bumaba yung product o yung lipstick. So, ingat lang kasi pag mga ganito, kalimitan na dadali sa cup. So, kagaya niya nadali. So, yan. Ingat lang. So, guys, yan lang sa ngayon. Maraming salamat sa panonood nyo sa mga video ko. Don't forget to subscribe my channel. Click nyo lang yung subscribe button dito sa may baba, sa may video to, and also yung bell button. Click nyo na rin para every time na meron akong mga bagong videos dito sa channel ko, meron pong notification na darating sa inyo. Babush!